Hello guys, may unboxing ako ngayon. Dumating yung aking friend galing ng Hong Kong. Wow, Louis Vuitton guys. So, wow, nakaka-touch naman talaga itong aking friend. Wow, ito pa. Meron pa pala siyang resebo. Ang ganda. Thank you, Bing. Thank you. Thank you, ganda. Dumating siya ng Saturday. Ngayon, siyempre sinulit niya muna yung kanyang family sa pamamasyal. Oh, wow! Thank you, Abing. Ay, thank you talaga. Sabi mo sa akin, sling bag lang nung tayo nagka-chat nung mga 2 years ago. Kasi pandemic, hindi siya nakauwi, guys. Kaya ito ngayon, akala ko sling bag lang talaga. Tsaka hindi ko na ina-expect yung kasi hindi ko na-expected talaga kasi yun. Napakatagal na dumating siya. Wow, grabe. Super thank you. Ang ganda. Wow, Louis Vuitton. Grabe ka talaga, Bing. Super thank you talaga. Appreciate ko talaga to, Bing, na pasalubong mo sa akin. Akala ko ano yung tinatanong mo sa akin kung saan ako ngayon. Sabi ko sa bahay lang. Pero ito talagang super thank you, Abing. Thank you. Nako, lagayan pa lang. Hindi ko to afford sa Pilipinas, Bing. Alam mo naman. Galing siya ng Hong Kong, guys. Kaya sabi ko sa kanya, okay lang naman kahit walang pasalubong. Basta healthy siya at okay siyang makauwi ng Pilipinas. Maging maayos lang siya. At napakabait. Kaya suniswerte rin siya sa kanyang employer. Thank you, guys. Thank you for watching. See you for more. Bye-bye. Thank you, Bing. Thank you, ganda. Bye.